Pigilan, dapat tigil naman siya. Matinding bansa, tanggal sa isang laba. For your money back, guaranteed! Atras ka muna. Ano bang nangyari sa'yo? Birthday na birthday mo pero parang galing ka sa Halloween party. Habang kwento ko, Nay. Reyna, ng question. Itong nanay mo. Kahit na nasinghaba pa ng mobile ko. Ngayon, pinagtripan po kasi ako nila Chelsea kanina.